lamang kay amin, tinimbag na aldaw kay Liyak Pitoy, Ciudad de Ordaneta. Ako po ang punong barangay ng Katablan, Ismael Abulincia Sabala Jr. Ang barangay Katablan ay may lawak na lupain na 8,088 hektarya. Pagsasaka ang pangunahing pinagkakakitaan sa aming barangay. Ang kabuuang populasyon ng barangay Katablan ay 6,610 at binubuo ito ng 1,915 na pamilya. Ang aming barangay may 3 paaralan. Ito ay Katablan Integrated School, Katablan ng Bakuran Elementary School at Caligo Integrated School, kasama ang 2 senior high. Gayon din, mayroong 2 daycare center ang aming lugar. Isa sa Zone 4 at Zone 1 sa Caligo. Sa kabilang banda, meron din kaming Functional Barangay Health Center, opisina ng senior citizen, at 2 covered court na kung saan ginaganap ang malalaking pagdiriwang at pagtitipon ng barangay at paaralan. Ang aming mamamayan ay mananampalataya sa Diyos. Patunay lamang ang mga chapel na nakatayo, tulad ng Jesus is Lord, Roman Catholic Church, Iglesia ni Cristo at iba pa. Subdivision ang meron sa aming barangay, ang Amaya Escapes at ang Las Villas Ordaneta. May tuturing din na isa sa urban na barangay sa siyudad ng Ordaneta. Makikita dito ang Ordaneta Sanitary Landfill na kasalukuyang for rehabilitation. Dito rin matatagpuan ang mga establishmento tulad ng Regasco, 3M, Warner at pagawaan ng Ice Cube. Ito ay makakatulong upang magkaroon ng disinting trabaho ang ating mamamayan. Matatagpuan din dito ang 2 malalaking negosyo gaya ng 6 Acres Hardware at Agbulos Hardware. Ang barangay Katablan ay nagsimula sa maliit at mahirap na barangay. Ang kunlaran ng aking barangay malayo na ang narating. Kasabay ng pangudlad ng barangay ay ang pag-asinso ng buhay ng mamamayan nito. Malaki ang aking paniniwala na sa mga susunod na taon, ang barangay Katablan kasama na ang aking mga kabarangay ay sabay-sabay na uunlad ang kanilang pamumuhay. Magagapo ikidakkel nga tulong kung suporta ato'y na anos kung nagagatayo nga Mayor Julio Rami Paraino III, kung iti Vice Mayor na ni Jimmy Jing Paraino, kung iti amin nga konsiyo iti syudad tayo, iti nagan iti Katablan Barangay Council, iyaw at kuniabrasami iti napuan unay, nayat iti panagdayaw. Kung pagpasasalamat mi, kadakwada nga awan lapas na. Agbyag iti syudad tayo nga Ordaneta, agbyag iti Barangay Katablan, agbyag ti Ordaneta City Council. Diyos ti kumuyog, kada tayo amin, mayaken tata Ordaneta, agligwas Katablan, maysa agapintasan.